Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors. Magandang araw sa inyo lahat na minamahal ko mga kababayan. Nandito na naman po ang lingkuhan ni Epifanio Labrador sa ating programa. Total, hindi pa naman dumarating yung aming sundo. Galing Zamboanga at kami ngayon pupunta ng Zamboanga. Kami po ay nandito po ngayon sa Hulu. Wow. Mas kilala ho to sa katawagang Hulu Sulu. Lolo. Dito po tayo ngayon sa Busbus. Bus. Sa harap po ito mga minamahal ko mga kababayan. Pag-uusapan po natin. Natalakay ho natin nung kanina lang ho. Yung tungkol ho sa sinabi ho ng Pangulo na mag-i-stricto na ho ang bansang ito sa pagpapapasok ho ng mga foreigner o ng mga turista. Mga turista na hindi po nakapagbibigay ng kabutihan para sa ating bansa. Sa halip na makapagbigay ng kabutihan, ang nangyayari ho, nakapagbibigay ho sila ng kaguluhan, paghihirap po sa ating bansa. Katulad ho ng mga Chinong yan, katulad ho ni Alan Lim, katulad ho ni Michael Yang na kung saan tumayo ho dito sa Pilipinas sa pamamagitan ho ni Pongo na isang siraulong senator na kung saan humikayat ng napakaraming mga Chino para pumunta dito sa ating bansa para magdala ho ng iba't ibang uri ng mga sugal, ng iba't ibang uri ng mga bisyo, iba't ibang uri ng mga sex den, iba't ibang uri ng mga shabu. Ngayon ho mga minamahal ko mga kababayan, kumpirmado ho na sa mga oras ho ito ay sinisikap na ho ng mga unti-unti na ho na nag-aalisan yung mga Chinong ito na dati hong sanay na sanay na gumawa ho ng mga kalukuhan dito sa ating bansa na kung saan sila po yung nagdadala ng iba't ibang uri ng shabu dito sa ating minamahal na bansa. Balita ko ho, lahat ho ng halos sa 99% ho na kaalyado ho ni Paolo Duterte, halos kalahati na ho ang inahihinay na ho na nag-i-evacuate sapagkat alam ho nila na uunti-untiin na ho sila ng administrasyong Bongbong Marcos. Nakikita nyo naman po, walang sinisino, kahit sinong opisyal ka pa, pag natuklasan na hayop ka o traidor ka o gumagawa ka ng kasamaan sa bansang ito, hindi po magdadalawang isip ang ating Pangulo na ipakulong ka. Hindi po magdadalawang isip ang ating Pangulo na umaksyon para po madepensahan, mapagtanggol ho, maging para po mailigtas ang mga kababayan sa mga kapahamakan, mga imposibleng pwedeng mangyari dahil nga sa mga Chinong ito na nagdadala ko ng iba't ibang uri ng mga masasamang negosyo dito sa ating bansa. Nagpapasalamat po tayo kasi unang-una mga kababayan dahil ho sa pinakita at pinamalaso ng ating Chief of Staff PNP Acorta, nagkaroon na ho ng takot itong mga Chekwa na dati ay hindi natatakot kasi alam nila na protektado sila ni Pato Dilarosa, protektado sila ni Bongo na senator, protektado sila ng ibang mga senator na handa hong dumila sa puwet ni Digongyo. Kaya nagpapasalamat po talaga ang yung lingkod Epifanio Labrador sa nangyayari ho ngayon. Dito lang ho sa amin, sa totoo lang may nakapasok ho ditong mga Chino. Ngayon ho, balita ko ho, ngayon ay hindi na nakikita, hindi na namamataan dito yung mga Chinong yan sapagkat talagang titirahin ho sila ng administrasyong Marcos na kung saan papanagutin talaga sila, wawasakin at talagang ikukulong sila. Kanina nga tumawag yung aking kaibigan dyan sa Mindoro maging dito sa parting Isabela na ayon nga sa kanila yung dating mga nagahari-harian doon na mga Chino ngayon ho bumahag na ang mga buntot kung saan nagsibalik na sa kanilang mga lugar para doon na maghari-hari. Sa bagay, hindi sila maghari-harian doon kasi hindi pwede yan doon. Dito lang naman nila nagawa yan dahil nga sa ang Pangulo natin dito ay traidor. Ang mga opisyal ng ating gobyerno katulad ni Pongo ni Bato ay mga traidor na kung saan mas binigyan nilang halaga yung mga walang niya at mga siraulong mga Chinong ito na namihasa, na kung saan umabuso, na kung saan mas nagmistula pa ho tayong mga dayuhan kaysa sa mga walang niyang ito. O, kaya yung mga Chino ho ngayon, titignan nyo sa airport, dumadagsa na po para bumalik ho sa kanilang mga lugar. Kasi natatakot na ho sila dahil yung panahon ni Duterte, hindi ho sila yung tinitira. Ha? Bagamat sila yung talagang sanhi o sila yung dahilan kung bakit lumagana po yung mga kaguluhan dito, bakit lumaganap yung kung saan lumaganap po yung mga droga at iba pang mga masasamang gawain. O, ngayon po sila na ho ang tinitira, magmula po sa mga opisyal ng gobyerno na tiwali, pinapanagot na ho ng ating Pangulo, magmula ho sa mga tiwaling pulis, tiwaling sundalo at iba pang mga departamento na meron po tayo dito sa ating bansa. Kaya natatakot na ho sila, nakikita ho kasi nila na ang administrasyong ito ay walang sinisino at walang pinipili, na kung saan pinapakita ho ng ating Pangulo na yung batas na pinapatupad niya ay hindi lamang po para sa iilang tao kundi para po sa lahat na naniniwala sa tunay na batas na pinaiiral ho sa bansang ito. Kaya mga kababayan, nakikita ko na ho na talagang magbabago na ho ang sistema ng bansang ito, na kung saan aalis na sa bansang ito yung mga dayuhang niyang umakit sa ating mga kababayan na naging biktima nila sa droga at sa iba pang mga illegal na mga gawain. Kaya mga kababayan, oh, ito na nga, oh, di ba? Oh, nagawa ba to ng panahon ni Digongyo? Hindi. Kasi sa totoo lang ho, kaplastikan ho yung kanilang pinapakita. Hindi po totoo yun. Hindi po totoong nagmamalasakit sila. Hindi po totoong nagmamahal sila sa mga Pilipino. Hindi rin po totoo na sila ay may hangarin para umunlad po ang ating bansa. Sa katunayan, hindi po ba't nung umalis si Digongyo bilang Pangulo ng ating bansa, ano ang kaginhawaan na naibigay niya? Hindi ba't iniwanan pa niya tayo ng 13 trilyon para ang mga Pilipino ang maghirap? Tayo po magbabayad nun, hindi naman po si Digongyo. Di po ba? Oo. Kaya doon pa lamang ho, sana makita nyo na ho yun. Hindi po totoo yung sinasabi ni Digongyo na mahal tayo ni Digongyo. Hindi po totoo na makapansa siya, mahal niya ang bansang ito. Eh nakita nyo naman po, di ba? Narinig nyo naman sa kanyang bunganga, lahat dinadaan niya sa biro, kahit totoo naman na gustong-gusto nga niya na maging probinsya na lang tayo ng China. O, kaya mga minamahal kong mga kababayan, sana ho matuto na ho ang ating mga kababayan at magising na ho sa katotohanan kung ano po ba talaga ang nagagawa ng nakaraang administrasyon o anong nagawa ng nakaraang administrasyon at ano ang nagagawa ng ating Pangulo sa kasalukuyan. Kaya mga minamahal kong mga kababayan, natitiyak ko na ang ating Pangulo Bongbong Marcos Jr. ay dadalhin ho tayo hindi lamang ho sa kapayapaan maging sa kaunlaran, na kung saan ho lahat ng Pilipino sa bansang ito ang siyang makikinabang. Kaya mga minamahal kong mga kababayan, patuloy ho nating suportahan ang magandang adhikain ho ng ating Pangulo para ho sa bansang ito, na kung saan wala pong maiiwan kahit isa. Sa pag-angat po ng bansang ito, lahat ho tayo ay makikinabang. Sa pag-angat po ng bansang ito at sa mga nagagawa ho ng ating Pangulo, kasama po tayong lahat. Wala pong maiiwan kahit isa, mahirap ka man, mayaman, may pinag-aralan ka man o wala, lahat po tayo ay sama-sama nahaharapin ang bagong bukas, ang bagong pag-asa, ang bagong pag-unlad sa tunay ho na paglilingkod ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya bago po tayo magtapos sa ating tinatalakay ngayon, muli po nagpapasalamat po ko sa ating mga kababayan na patuloy po na nakasuporta ho dito sa ating programa. Tulad doon ang sinasabi ko, lagi kong pinapakiusap, huwag po kayo mag-i-skip ng ads, nang sa ganun po ay makatulong po kayo sa inyong lingkod, Epifanio Labrador. At tulad po ng sinasabi ko, huwag niyo po kalimutan na mag-share sa inyong mga kababayan, sa inyong mga kapatid, sa malapit po sa inyong mga puso. Kaya tulad ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming salamat po.